Maghahanap na tayo ng pang-ulam. Ito na, meron na. Ayan, meron lang isa. Ha? Mababasa ako. Oh, yun mga kaibigan, marami nang dumadapo sa lambat. Ang huli tayo ngayon ng pang-ulam dito sa maliit na palaisdaan. Yan. Okay. Hindi tayo makalapit kasi malalim yung putik. Yan, ang dami na huli. Dito sa lambat, daming ang huli tilapia. Mga itong mga native na tilapia. Oh. Daming isda. Ayun, tuwang-tuwa si Paigarong. Nabura. Dami. Wow. Dami. Ang dami. Daming huli. Yan hindi na yan lumalaking tilapia na yan. Lang native na yan. Native yan. Oh. Sino mo? Ang dami oh. Daming isda. Daming tilapia. Native na yan, native. Dami oh. Yo. Dami mga kabadyaw, dami isda. Ayan oh. Yan may-ari ng pispan. Ayan ang lalaki. Dami talaga. Lagot kayo, nakaw lang to. Dami. Hindi ako dito kasali sa sa kaso Hindi ako kasali dito sa kaso. Hindi yan, nag-video lang ako. Hindi mo yan. Kaya lang. Ay, mga kaibigan, ang daming nakadikit sa lambat kaya matatagalan silang magtanggal. Yan, kalating sakong tilapia na yan. Sarili na sa roo. Nakakapot na sundang. Maliit lang na palaisdaan pero maraming tilapia. Tilapia native. Kaso native mga kaibigan kaya hindi na masyadong lumalaki. Tama na yan, pwede na yung pang-ulam. Pwede na pang-ulam yan. Kasi mas mahalang isda ngayon sa plaza kaya dito lang tayo magtsatsaga-tsaga sa native na tilapia. Impigre lang kayo ng payo, diretso busay. Ay mga kaibigan, dami oh. Ang daming tilapia nakadikit. Ayan, nasa lambat oh. Kita man. Dami. Ayos. Jackpot, maraming pang ulam. Daming huli. Daming tilapia. Yung mga kaibigan, dito lang tayo sa dito lang kami ni Buboy sa gilid. Dahil hindi kami makalusong. Malalim ang putik eh. Pahit, sige, alsa na. Doon na yan sa bahay puknitin dahil ang dami. May makatulong yan. Sige na, alsa na.
Doon na yung amboy naman. Kapatid din naman. Dami mga kaibigan, oh. Dami. Dami rin yun ito. Dami talaga isda, oh. Picture na akong garong halin. Nandiyan tayo ulang-ulang ka din. Picture mo, kukita ko. Mga kaibigan, dito na tayo magpupuknit kasi inabot na tayo ng ulan. Maganda rito, malapit na sa may bahay. Ayan. Ayan, napakaraming isda, oh. Ayan, oh. Ayan. Dito na tayo. Yun, bye-bye. Thank you for watching. Bye-bye.